hindi naman namin kiniklaim na meron na kaming pangalan. Wala daw kami sa Pinoy BL Festival. May namin siya before, anak-anakan pa yung touring namin. Pinatira namin yan dito. Almost nag-ano na siya eh. Oo. Nag 1 year na siya, 1 year na. 1 year anniversary na siya Yung mga na hindi pa nare-release. Hey Hey What's up, babies! babies? So for today's video, we're going to answer the questions that are not yet answered. Yan, yung mga issues na kinakasangkatan natin na matagal nating pinagsawalang bahala na nahimik lang tayo. Matagal tayong nagtikom ng bibig at nagpigil sa mga Naririnig at sinasabi natin. Sorry. So yun na nga. So first of all, marami tayong questions na nakarating sa atin na bakit wala daw kami sa Pinoy BL Festival. Ayan, sa mga nakakaalam yan, nung bago pa lang yung page, kasi pinalike din namin yan, kasama talaga kami. Yan yung original. Kasama talaga kami. And dalawang series ang nandyan. Lakan series, which is yung tapos na at nai-release na. And yung unreleased pa, yung Turbulence the series. Yes, kahit wala pa, kasama na siya. So, at that time, excited kami. Kasama kami sa plan. That time, Asterisk pa kami. Ako pala. Asterisk Entertainment pa ako that time. So, yung Pinoy BL Festival, sa pagkakaalam namin, si Luis Archie Perez ang punong abala or siya yung unang naggawa. Siya yung nag-propose. So, friend namin si Sir Luis, which is siya yung director ng Turbulence sa series. Yes, friend. Our friend. Ayan, our friend. Hanggang sa dumating yung time na parang we plan to parang release immediately yung Turbulence sa series kasi almost nagano na siya eh. Oo. Nag 1 year na siya, 1 1 year year anniversary na siya Yung mga na hindi pa nare-release and yung producers, yung mga sponsors, naghahanap ayan. na. So, at that time, siguro, hindi namin alam, medyo naiinis na siya. Alam namin yung passion niya kasi siya yung lumapit sa amin, nagsabi na, kasi nagkaroon kami ng issue sa Lakan before, nagkaroon kami ng hindi pagkakaunawaan. And then sabi niya na, why not gumawa kayo? May channel kayo. Siya yung nag-push sa amin na gumawa ng channel talaga. Siya yung may idea kami syempre, gusto namin. Siya yung kumbaga nag-motivate, gumawa tayo ng ganito. Yung kwento ng buhay niyo gawin natin. Hanggang sa nabuo yung Turbulence, kahit hindi na namin buhay yun, nabuo yung Turbulence. The series. And originally, ano siya, mini-series or homemade series. Kasi ang pinaka-setting niya lang talaga is yung bahay namin, which is not good for the story. Na-shoot na namin yung Turbulence, okay lahat. Lahat ng production, walang masaya kami sa shoot. Hanggang sa editing na lang. Yung editor namin, which is siya yung kausap namin, na siya yung mag-edit, iniwan niya na din. Kasi nag-back out siya. Parang bumalik na yung event at that time. Hindi niya nakaya. So parang, sige, okay lang. So kami na lang yung bahala na maghanap. Then hanggang sa nag-propose na si Sir Luis again. Na Since nirely namin sa kanya as he is the director. So yun, meron akong friend dito, then he can help us para sa editing. So, ayun, hanggang sa isinend namin through LBC yung files, binigyan na namin sa kanya. And then, hard drive. Hanggang sa nag-update, ganito na daw, nasa episode 5 na. Mas tiwala kami na, kasi alam niya yung story, siya yung gumawa, alam niya yung pagkakasunod-sunod, paanong atake yung gagawin. So, nagtiwala kami sa kanya. Hanggang sa ilang buwan na yung nakalipas, kinulit na namin siya na parang pati yung ultimo yung mga nag-sponsor, yung nagbigay, nagtatanong na. Nangungulit na rin sa amin mismo. Kasi, ayan nga, halos almost a year na parang walang naririnig about sa Turbulence kasi lumabas na yung trailer, lumabas na yung promotional, yung mga poster, ganyan, nagpapaingay na yung Turbulence sa series page, mga social media handles, ganyan. Pero after nun, ilang buwan na yung nakalipas, wala pa rin yung episode 1 or yung pilot episode hanggang sa as in, walang ingay na nangyari. Ayun na, pansin namin, issue namin sa kanya, marami siyang gustong gawin.
marami siyang, support naman namin siya eh. Yung sinabi niya yung Pinoy BL Festival, pumasok agad sa isip namin. May naririnig na rin kami na gusto niyang gawin yung ganitong project, mga ganito ganyan. Okay lang sa amin. Ang gusto namin, matapos lang muna sana yung Turbulence. Dahil dun, kumbaga sinasabi niya na dun pa lang siya magsisimula as a director. So, And it is actually his first project in film industry. So, though nagpaka-part naman na siya sa While of Why as assistant director, but this is his directorial project. So, ayun, okay lang naman sa amin yung mga ginagawa niyong project. Pero sabi namin, tapusin muna yung Turbulence. Hanggang sa Pinoy BL Festival, nagpa-plan siya. Okay pa siya, nakakausap pa namin siya, may update. Hanggang sa isang araw, nagtanong ka dun sa editor mismo, parang Oo. nag-direct ka dun, di ba? oo, nagtanong ako. Nag-direct ka dun. Nagalit siya. So, naintindihan ko naman kasi hindi siya nagre-reply. Naintindihan ko, parang siguro na-bypass siya, yun yung sinasabi niya. Pero hindi kasi siya sumasagot. So, anyway, yun, natapos yung issue na yun. Hanggang after nung nag-meet tayo, pinropose niya, sinabi niya yung Pinoy BL Festival and binigay niya sa amin yung files. And after nun, wala na kami narinig sa kanya. As in, chinek namin yung files, wala pang, sabi niya kasi putol-putol daw. So, ganon. Hanggang sa simula nun, doon na tayo may mga naririnig-rinig. Naririnig pa namin sa ibang tao, Mm. hindi directly sa kanya. So, parang okay lang sana kung galing mismo sa kanya na pag-usapan namin personally. So, parang masisettle namin. But, narinig pa namin yun sa ibang tao. Sa ibang mga tao na, ayun, nakatrabaho din namin, nakasama din namin. Medyo nakakasama ng loob kasi bakit kailangan mo pang sabihin sa iba yung problema natin? Why not isettle natin to? Then pag-usapan natin kung ano ba talaga yung problema. Kasi kami, ang tagal namin nakahang, ang tagal namin na inintay yung progress na dapat tinatamasa na natin yung success ng series. Pinakaunang project mo na ginawa natin. Para sa amin kasi, parang masaya din kami kasi kahit papano, natulungan din namin siya na mag-start sa industry. Hindi naman namin kiniklaim na meron na kaming pangalan sa industry. But dahil sa Lakan series, meron din naman kaming kahit papano naging connection, naging group, naging mga kaibigan sa BL industry. So, parang, ayun, sobrang nakakapanghinayang lang at nakakasama ng loob yung makita mo na ang dami-dami niyang inaasikaso na hindi mo alam kung ano ba yung uunahin niya. Tapos, samantalang yung pinakauna, yung pinakasinimulan niya, wala. Yun yung tinapos. Iniwan niya. Yun talaga yung masasabi ko. Iniwan niya dahil nung nasa amin na yung files, wala na kami narinig. Narinig na lang namin sa kanya. Ipa-edit na lang natin kay Patrick, ganyan. Hanggang sa wala na rin si Patrick. Actually, Patrick is one of the cinematographer ng aming Turbulence series. So, yun. So, sabi niya, hanggang sa naka-work ngayon, hanggang sa hindi na rin nag-edit si Patrick. Sabi ni Patrick, i-edit niya daw. Hindi na rin na-edit. Then, wala na rin kaming narinig sa kanya. So, hinayaan lang namin kasi wala naman talaga kami magagawa. So, hinayaan namin siya. Pero, may mga narinig pa kami. Nito lang, lately narinig namin. Lalo na yan si Ivern Cervantes. Ayan, tinuring namin yung anak-anakan. Or Aiden Vern Cervantes. Na Ivern Cervantes na daw ngayon dahil sabi niya yun lang tahimik naman namin. Nawala na siya. A-admin namin siya before anak-anakan pa yung touring namin. Pinatira namin yan dito. Ng Almost 2 months. Almost 2 months. Ayun, tapos hanggang sa isang araw, wala na siya sa group namin. Okay lang, nakaaway niya yung mga admins namin na iba. Lahat kasi may mga money issue na ginawa siya. Lahat parang hinihinga niya ng pera. Yeah, may mga Sa pamamagitan namin na kami daw yung nanghihingi ng pera. So parang yun, nakachat niya si ganito, si ganyan, wag na nating pangalanan yung mga admin namin and then yung mga advisor namin na nakachat niya, and meron pa siyang naka-flirt sa GC
yung isang advisor, parang tinulungan siya dahil nga naniniwala na parang close nga tayong tatlo, kasama yun si Ivern sa amin. So parang dahil nga ganun sila katiwala sa amin, pinagkatiwalaan din nila si Ivern. Then itong naka-flirt ni Ivern, tinulungan nitong advisor para magbigay ng gift dun sa boy. And then hanggang sa nalaman na lang nila na lahat pala ng gift na yon hindi dumating doon sa boy, kundi nandun lahat sa kay Ivern, lahat napunta. Lahat, as in lahat ng mga gift. Then meron pang time na parang merong nag-send sa amin ng parang ano ba yan? Pera. May nagbigay sa atin ng pera, di ba? Then half lang yung dumating sa amin. Oo. Yun. Actually wala sa amin yung pera. Pero yung tiwala dapat. Yung tiwala yung parang dapat i-maintain mo. Kasi parang hanggang sa loob ng bahay, hanggang yung pag-aaway namin, pinapakita namin sa kanya. Alam niya yan lahat. Alam niya lahat ng issue namin sa aming buhay ni Paul. 'Di ba? Ganun namin siya pinagkatiwalaan. Na ultimo, pagkagat ko sa kuko, alam niya. 'Di ba? So yun nga. After nun, lahat ng pinagsamahan namin, maayos namin siya pinakasamahan lahat. Pinagkatiwalaan namin siya hanggang sa nawala na siya sa Polken, hindi na siya naging admin, wala nang naging paramdaman. Nag-away pa nga kayo nung huli nun, di ba? Kasi pinagsabihin mo na yung nag-aaway, pumagitan siya. So, pinagsabihin niya pares ng both sides. Medyo na kasi siya, nagtataas siya ng boses dun sa medyo may edad na sa aming PKGC. So yun, pumagit na lang si Ken, nag-away. After nun, wala na siya. Wala na siya sa amin, wala na siya sa Polken, ganyan-ganyan. Okay lang kami. Sa lahat, as in wala na. Nung after nun, nalaman namin, may mga atraso pala siya sa mga admins, mga ganyan, sa ibang tao. Wala kami sinabi. Wala na Wala siyang kahit narinig sa kanya, sa wala amin. siyang narinig. Kahit na nadawit yung pangalan namin, may mga pera-perang involved, wala kaming sinabi. Pero sa kanya, dahil artist na siya sa isang entertainment production, ganyan-ganyan. Then, nag-live siya. Kung ano yung sinasabi niya, na hindi ko lang lubos maisip na magagawa niya yun after lahat ng pinagsamahan namin. Ayun. Grabe. Isa pa si Lizzie, hindi naman namin nakasama yan. Naging mami-mamihan namin yan online. Sabi niya, kami yung pinakaunang naging anak-anakan niya dito sa BL industry dito sa Pilipinas. And yun, sinabihan niya kami na parang tsaka lang daw kami nakakaalala kapag kailangan namin siya, ganyan-ganyan. Tapos, dun lang daw kami magaling. Tapos sabi pa niya, nasa na ba sila? Nasa na ba Look sila? at them now. Nasa na ba Look at sila? them now. Diba? Grabe. Look at them now. Hindi pa nila naisip that time pa. Kakalabas lang ni Ken sa ospital. Grabe yung ano namin noon, yung paghihirap namin. Tapos ganun pa yung maririnig namin sa mga taong pinagkatiwalaan Parang namin. dumating tayo from hospital nun dito sa bahay. Tapos kinagabihan na nagla-live sila. Diba? Tandang-tanda ko yun. Na, ayun, parang, alam mo yun, nanghihina yung katawan mo dahil sa nararamdaman mo. Then dumagdag pa yung yun. So parang, sabi nila, sinisiraan daw namin sila sa ibang tao. Sa ibang tao. Na, Pinabackstab daw natin yung boss nila. yung boss nila, na kahit nga, alam mo yun, shoot pa nga lang ng isang BL series na nagkaroon ng BL collaboration. 'Di ba? Ang dami na naming narinig na paninira sa boss nila kay Luis Archie Perez. Pero walang narinig si Sir Luis sa amin na kahit ano. 'Di ba? Ilang months na from BL collaboration yung dumaan, pero wala siyang narinig sa amin. Wala kaming ibang sinabi sa ibang tao kundi wala na yung turbulence, hindi na naasikaso kasi yung director, yun lang yung sinasabi namin. Busy. Oo. Dami niyang projects ngayon. Yun lang yung sinabi namin. Sana naman, unahin niya muna yung turbulence. Yun lang yung lagi naming sinasabi sa kanya. Pero, Grabe. di ba? Kami pa yung sinabihan na unprofessional. Kami pa yung sinabihan na nang babackstab. Nag-ano yung... Ayun. Pero ayun, grabe kasi, eto pa yung narinig namin ha.
Okay lang sana kung yun pala talaga yung issue. Kasi kung ano-ano na yung naririnig namin sa ibang tao, yun pala, parang sabi, ni honorarium daw, wala sila. Usapan namin, collaboration lang to eh. Ginawa natin ito as a passion project kasi may dream tayo, goal natin, gumawa ng isang project. Ipakita natin sa ibang tao na kaya natin. Malinaw na malinaw sa contract namin with Direct Luis na gift yung kwento, gift yung lahat ng service. Lahat. Basta collaboration siya. Oo. Almost lahat ng mga tao, pero binigyan namin sila ng Honorarium. yung iba, nung pamasahe Oo. na hindi makapunta tulad ni Ivern. Pinatira namin sa bahay. Pinastay namin sa bahay. Sinagot namin lahat. Grabe lang. Tapos sasabihin nila na binigyan daw namin siya. Si Ivern Cervantes daw ng 1,000 pesos. Pinasweldo naman daw. Siyempre pamasahe. Wala naman nga sa usapan yun eh. Diba? Sabi niya mag-iipon. Sabi niya, hindi, sige, kami nang bahala. So, ayun na nga. Ay, medyo lumayo na tayo. Yun yung, I think, isa sa reason kung bakit hindi na kami sinama sa Pinoy BL Festival. So, yun guys, meron lang akong gustong linawin about sa Turbulence production. 'Di ba? Hindi nga namin sila binigyan ng malaking amount ng yung kapalit ng service nila. Pero yung accommodation, yung food, ibinigay namin sa kanilang sobrang as in walang kulang. About sa accommodation, Grabe eh, yung place namin. nandun kami sa pinaka isolated na lugar, pero yung lugar na yon as in sobrang ganda. Until now sa Nueva Ecija, kapag tinanong mo, Argamosa Farm, yung isa sa pinakamagandang resort dito sa Nueva Ecija. Tapos alam mo yun, 24/7 nakabukas yung aircon. Walang patayan. Tapos ilang days tayo doon? 7 days ba? 7 days. Lahat. Pati yung mismong place ng owner ginagamit namin. Pinagamit sa amin. Hindi lang sa kanila. Hindi lang sa amin. O yung Hindi food, namin sila ginutom. Yung Hanggang food- midnight snacks. Grabe. yung kahit yung chocolate nga kami nag-provide. Yung candy kami nag-provide. Yung pika-pika lahat kami nag-provide. Tapos yung food namin naka-catering. Iaabot na lang sa kanila. Hindi na nila iisipin na, ay, ano bang kakainin natin? Ganyan. So, yun. Iaabot na lang sa kanila. Iaabot na lang kay Luis Archie Perez at kay Ivern Cervantes. Total, sila naman yung madaming sinabi na hindi namin matanggap. Grabe. Diba? So, yun. We think yun yung isa sa reason kung bakit di na kami sinama. Kasi yun na lang yung narinig namin after kasi wala na kami sa Asteris. Ako, nag-release ako sa Asteris. And I'm not that active na din sa Asteris. Though hindi pa ako nagre-release, pero wala akong kahit na anong isang word na narinig. Pero yun, I'm so thankful pa rin to be part of Asteris. Ayun, At sa projects na binigay sa atin. At sa mga project na binigay niya sa atin ni Sir Kay. That's why nagsabi din ako ng maayos to release to them. So yun, grabe. Tapos wala na kami sa Asteris. Hanggang sa wala na kami naring sa Pinoy BL Festival. And sa naramdaman na lang namin. Thank God. Thank God. Thank God you spare us. You spared us. Kasi, ayun, hindi namin naranasan yung ganong treatment sa BL Festival. I consider myself as a BL fan. And in behalf of Filipino BL community, we are very sorry to all the international actors na nagpunta dito. Ganyan. And ayun, sana misunderstanding lang ang lahat. But ayun, thank God you spared us. And ayun, hindi namin naranasan yun. Diba? Pero alam mo ba somehow na naaawa ako pero lagi kong nakikita yung yung ginawa, yung mga sinabi nila. Parang yun na lang yung revenge namin kahit hindi naman kami yung gumawa. Ayun, So, basta yun. we are sorry. We are sorry to our fans, to our friends out there, to international BL actors na pumunta dito as a guest na nakaranas ng ganun treatment.
So yun. And yun, I want to say sorry din kami, sa staff ng Turbulence. Kung yun yung Na-feel na-feel nyo. nila, Oo. we're sorry. Mm. Yun na lang. Kung kulang man sa inyo, kung nag-expect kayo ng ganito, pero yung pinag-usapan natin eh. And sabi Yun yung din, kaya na yun yung binigay namin. and sabi din namin na gusto naming bumawi once lumabas na yung Turbulence the series. Gustong-gusto naming bumawi sa inyo. Pero till now, 'di ba? Walang lumalabas na Turbulence. Dahil nasa amin yung files, hindi pa rin ma-edit. Gusto namin i-try edit. Wala pa kaming ganong knowledge, pero sinusubukan namin para ibigay yung Turbulence. Pero sa ngayon, yun, nagsalita na kami kasi ang dami na namin naririnig eh. Bugbog na kami ng messages. Bugbog na kami ng Ultimate nagbigay ng sponsors, asa na daw, ano na Yes. nangyari. Hindi rin kami makasagot. So, yun, ito. Kaya nagsalita na rin kami.